Hi mga Mars! Another recipe idea na naman po ang maibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede niyo po itong gawing pang negosyo. At maganda rin po itong pangbaon baon kung meron kayong mga anak na nag-aaral o nagtatrabaho. O may asawa kayo na nagtatrabaho. Pwedeng-pwede niyo po itong pangbaon sa kanila. Ah, kasi yung mga sangkap nito ay napakasimple lang po. At hindi naman ganun kalaki yung ating magagastos. Isa pa po wala tong preservative kaya nakatitiyak kayo na okay po yung babaunin or kahainin po natin. Napakadali lang din itong gawin mga mare. So wag na po natin patagalin. Umpisahan na natin. sa niyo ako. Meron po ako ditong 600 grams ng giniling. Yung giniling na ito is may konting ba. Kasi mas masarap po kapag medyo may taba yung ating gagawing longganisa. Napakadali lang po ng mga sangkap na ating nilalagay dito. Siyempre, unang-una, pagsasamayin lang natin yung mga sangkap. Kagaya po ng asukal, bawang, cornstarch, paminta. Yan lang po ang mga sangkap na nilagay ko dito. Yung sukat po is ilalagay ko na lang mamaya sa dulo ng ating video. I-screenshot nyo na lang po para meron po kayong paggagayahan kung gagawin niyo po itong ating recipe ngayon. Pagka nailagay na po natin yung mga sangkap, make sure lang po na mahalo natin ito ng maayos. Para po, yung lasa niya is pantay po talaga. Ngayon, nang masasabi ko lang po sa inyo dito, yung sukat po ng mga sangkap na nilagay ko dito is sakto lang po siya. Para sa akin, ngayon kung medyo gusto niyo ang inyong longganisa ay matamis, pwede pa po kayong mag-add ng asukal. Sa alat naman po ay tama-tama lang po yung nilagay ko dito. mayon medyo hindi ako nasisiyahan sa kulay ng aking ginagawang longganisa. Naglagay po ako ng food color dito. Konti lang po talaga yung nilagay ko. Actually, ano to eh, Color brown po yung kulay na meron ako. Kasi dapat ano to eh, At least Pula. Maganda po yun. gayon. Trinay ko 'yung konting brown. Okay na po. Nabuhayan na po ng kulay 'yung ating longganisa. Kesa naman po kanina na napakaputla, 'di ba? O 'di ba na nga? yan. basta 'yung sukat pumamais, ilalagay ko. Kasi kapag nagtitimpla tayo nito, hindi naman natin agad binibigla 'yung paglalagay ng sangkap. Titikman tikman din po natin ito, 'di ba? Para malaman natin yung tamang templa na gusto natin. Sa brown po na nilagay ko is sakto lang po. Nagkaroon ng buhay yung ating longganisa. Pero kung preferred niyong gumamit ng kulay red, pwede po. Okay lang po yun. Kung sa tingin natin, eh, naayos na po yung pagmimix natin dito, i-revest muna natin ito sa freezer kahit 30 minutes. Para medyo magset lang po yung ating mixture at hindi tayo mamaya mahirapan sa pagbabalot nito. A few later. After 30 minutes, okay na po yung ating mixture. ah uh, Ibabalot na po natin ito sa plastic. Bali, gumamit ako dito ng cling wrap. Kung wala po kayong cling wrap, eh, pwede kayo gumamit ng plastic na pang ice candy. Pwede po yung 1 1⁄2 by 10 or one and three-fourth. Depende na po sa inyo kung ano at gano'ng halaki yung gagawin nyo. Ito pong ginawa ko, eh, since napangkain lang naman namin at pangbaon, kaya nagsukat po ako dito ng one-fourth cup na mixture. Napakadali lang din naman itong gawin para lang tayong babalot ng lumpia. Yan lang po ang gagawin natin. Kung gagawin nyo naman itong tang negosyo, mga mare, pwede po kayong magsukat lang ng one 8 cup. Medyo maliliit lang po yung magagawa nyo dito. Pero mas marami po yung magagawa nyo, ba? Diba? depende na rin po sa inyo kung gaano kalaki yung gagawin nyo. Ngayon kung pang negosyo po ito, magkukosting muna kayo syempre. Kung magkano yung nagastos nyo tapos titingnan nyo kung ilang piraso yung nagawa nyo. At doon nyo na malalaman kung magkano ang posibleng yung ibenta dito. Tapusin lang natin mga mare yung gagawin natin. At mamaya is, i-rest natin ito sa freezer. At least overnight or kahit 5 hours mag-set lang. Kung hindi naman kayo nagmamadali sa pagluluto dito mga mare, ah, mas maganda po kung overnight nyo muna itong i-rest sa ating freezer bago nyo ito lulutuin kasi mas maganda po ang magiging texture niya kapag overnight po siyang nai bago lutuin Matagal din po ang shelf life nito mga mare, kaya mas maganda kung gagawakan kayo nito is dagdagan nyo na po at may stack kayo sa inyong freezer para kung kailangan nyo magluto nito, ay eh, may kukunin na po kayo, di ba? Pero uh, less hassle na rin po sa paggagawa. Mga two months po, pwede po ito basta sa freezer po nakalagay. At ito na nga po yung magawa natin. Dali nakagawa po ako dito now, 16 pieces. Yung isa nga lang is kalahati na lang po. Yan. Tapos, bali nilagyan ko ito na plastic sa na kapag, para po kapag tatanggalin natin yung sa ibabaw. Is hindi tayo mahirapan. So, i-rest ire na natin ito sa ating freezer. At pagkatapos na nga po ng 100 years, este overnight, eto na po yung ating longganisa. Kita nyo, nagyayelo na po siya. Ayan. So, ready na po natin itong lulutuin para pagmabaon po kasi ito ng aking mga anak na nag-aaral. Pali dito, nag-una muna po kung nagluto na Itlog kasi papartiran natin itong ating longganisa para maging bongga naman po yung ating breakfast. Bali, nagluto na ako dito ng itlog. Side up po yung ginawa ko kasi mas gusto po ng anak ko yung ganitong luto sa itlog. Pagkatapos po na luto yung itlog, dito ko na rin niluluto yung ating longganisa. O ba diba, napaka na po niyang tanggalin sa plastic, hindi na kayo mahihirapan. Kasi medyo matigas pa po, po siya. Kaya ko ako sa inyo, mare, kung magkagawa ka nito, palipasin nyo muna overnight sa freezer para po maganda po yung ating pagpiprito. Hindi po siya didikit sa ating kawali. At saka yung sukat ng cornstarch na natin ay saktong-sakto lang. Kita nyo kapit na kapit talaga siya. Kung baga hindi siya naduduro kapag piprituhin na natin ito. Tsaka kapag nagpiprito po kayo nito, Make sure lang po na mahina lang yung apoy para maluto po mabuti yung ating giniling. Kasi alam naman natin na hilaw po yun di ba nung ating ginawa. Kaya may na lang yung apoy para hindi po siya mabigla at hanggang loob po is lutong luto talaga yung ating dongganisa. At eto na nga po bali, 8 pieces lang yung niloto po. Tapos yung mantika na natira, dito ko na rin nilagay yung kanin para kumpletong kompleto yung ating long silog na breakfast natin for today. Ayan. Bali, hindi ko siya niginis sa bawang kasi meron ako dito toasted garlic. Yan. Yan lang yung inilagay ko. Hindi ko na siya ginisahan ng bawang. Kasi maglalasa rin naman siyang bawang. Yan. O, ba diba? Napaka-simple lang ng recipe natin, ba diba? Kaya kung ako sa inyo, try nyo yun, mga mare. Nasa inyo na rin, kung magdadagdag pa po kayo ng sukat ng mga sangkap. Pero yung ginawa natin ngayon is talagang sakto lang siya, hindi sobrang tamis. At eto na nga, ready na ang ating breakfast for today. Diba? Kompleto. Meron tayong sinangab. At meron din tayong itlog at saka longganisa. At eto na nga, prenipeko ko na rin yung baon ng aking estudyante. Bale, naglagay lang ako dito ng kanin. Kailangan kasi yung kanin is bagong luto. Kasi minsan yung sinangag is madaling mapanis. Hindi siya tumatagal lang hanggang tanghali. Lalo na kapag nagpawis ito sa lagayan. Kaya much better po na bagong saing yung ating ipambabaon sa ating mga anak. Tapos naglagay lang ako ng dalawang itlog at saka isang donggan yung sao, ba? Diba? So, meron na tayong kamaw sa ating mga anak. Tapos, pwede kayong magpabaon ng ketchup dito. Kahit iladen nyo lang sa plastic para uh, meron naman siyang pang topping sa kanyang ulam kapag kahainin nga na di ba Ganyan na kasimple. Kaya minsan, pwede tayong magawa ng mga pang stock sa ating rep para pang magpabaon kukunin na lang natin at ah, hindi na tayo mahirapan mag-isip-isip kung ano pa yung ipapabaon natin, di ba? At eto na nga, tikman natin yung ating nilutong skinless longganisa. Napakaganda po ng pagkakaluto natin. At saka maganda rin po talaga yung naging outcome ng ating skinless kasi hindi siya malambot. Hindi naman din siya sobrang tigas talaga. Saktong-sakto talaga yung nailagay natin na cornstarch para po nagset siya talaga ng maayos. So, paano mga mare? Sana subukan nyo rin itong recipe na niluto natin ngayon. Kung balak nyo po itong pang negosyo, ah, costing muna kayo syempre. At saka kung ano, pwede nyo liitan yung sukat na gagawin nyo. Tapos kapag na total nyo na po yung gastos, di-divide nyo lang yun kung ilan yung nagawa nyo nung ganisa. Then, saka na kayo magpapatong kung magkano yung gusto nyong ipatong. O, di ba mga mare, napakasimple lang. Sana po, subukan nyo ito, ha? At, salamat po sa panonood muli. Sana po, subaybayan nyo ulit ang aking mga ibabahagi pang mga recipe. Thank you for watching, guys. Until my next vlog. Bye-bye po. Happy cooking and God bless.